May gagawin pala ako ngayon mga boss. 800 CPM na compressor. Magpalit ako ng diaphragm. Ito siya yung pinatanggal ko. Yan. Butas na siya. Nangyari dito, nag-overpressure siya. Instead na nakasit mo ng 8.6, lumampas siya ng 12 to 15 bar, tapos sasabog ng PRB na. Yan. Ito yung dahilan bakit overpressure yung hangin. Dalawa yung ito, kung sobrang laki na tong butas, yung malaki talaga to. Ang mangyari, hindi na ayaw na umandar yung makina. Hirap siyang umandar. Gawa ng nagkakaroon siya ng hangin agad. Kasi ito, yan, may piston kasi dyan sa loob. Ito, i-close niya yung inlet dyan. I-close niya para yung hangin hindi niya agad, hindi maka-build up agad. Hindi papasok sa area niya. Dapat kasi tutulak niya to. Itutulak niya yan. Isarado niya yung inlet doon. Kung butas to, singaw yung hangin. Yan. Hindi niya ma-close yung doon. Magkaroon siya ng hangin. Mabigat dalhin ng makina, kaya ayaw umandar. Madali lang yung dito. Pagkasa. Ito. Tupiin mo lang siyang ganun. Hirap pag walang nagkakamera. Yan. Ganyan. Yan. Ito lang mga lagyan natin ng grasa kasi yan doon, gumagalaw yan doon sa ilalim, may housing yan doon. Tapos spring, may spring siya na malaki, may spring din sa loob na maliit. Yan. Ito lang yung pagkasa niyan. Yan na, ipasok ko na yung sa loob. Sikutin lang natin kung tatama yung yan, tatama na yung gas butas. Yan, lagyan natin ng pamilya. Yan lang po yung share ko lang yung experience ko dito sa compressor 800 CFM na Doosan. Yan. Yung nakaraang buwan, may parang 3 months back, may isang follower na nagtanong sa akin. Hindi ko lang banggitin yung pangalan niya kasi matagal na daw yung compressor nila, ayaw daw umandar. Tapos kakarating lang yata niya sa kumpanya, parang sinusubukan siya. Tapos nagtanong siya sa akin, boss, kung anong problema sa compressor namin, gawa ng ayaw tumuloy ang andar niya. Kaya sabi ko, baka nagkakaroon ba agad ng pressure. Kaya binidyo niya, pinakita niya sa akin, nagkaroon nga ng pressure agad. Kaya sabi ko, tingnan mo yung diaphragm, baka butas. Yun nga, nakita nga niya, tulad nito, butas. Ito, butas. Nakita niya, sabi niya, butas nga sir. Di nung pinalitan niya, yun, gumana. Tuwang-tuwa siya. Malaking pasalamat niya. Nakuha niya yung trouble. Ganun lang din tayo pag may nanghingi ng tulong, kapwa nating mga mekaniko, di siyempre tayo naman hindi natin alam lahat ng mga trouble. Ako hindi ko rin alam ang lahat ng trouble.
kanya-kanya tayong may alam sa mga tawag dito, mga trouble. Halimbawa, ako hindi naman talaga akong perfect na mekaniko na magaling. Mayroon din akong trouble na hindi ko rin alam. Kaya magtanong din ako sa mga kapwa nating mekaniko. Kaya tayong mga mekaniko, magtulong-tulungan tayo, hindi tayo magsiraan. Yung iba dyan nagsiraan eh. Kaya yun, tuwang-tuwa din ako na may natulungan ako na kapwa nating mekaniko. Yan lang po mga boss, maraming salamat.